What is up guys? Good morning, good morning, good morning sa inyo. At dito ako ngayon sa may Marilao, Bulacan. Ito yung update ngayon guys. Papunta ako ngayon ng Las Piñas. Samahan nyo ako sa aking biyahe ngayon guys. At ride safe na lang sa akin. At itong ating kasama natin ngayon si Boss Julius. At ayun na nga, grabe itong ano ngayon, traffic. Shoutout natin yung mga, mamaya piplex ko yung mga, uy, disgrasya yata oh. Face to face. Sintro ah. Asi sintro. Grabe. Ilaman eh. Wala sanang nasaktan. Okay lang siguro yung ano, sasakyan yung masira, wag lang ang tao. Oh, wow, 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 wow. Grabe man. Ingat-ingat tayo guys pagmamaniho lagi. Dito na kami sa may Marilao. Pumunta ng ano to eh. Uy, ang baano sa busina to, ano eh, makapagaw. Kasama natin si Julius from Dalangiring guys. Shoutout ko mamaya yung mga nagko-comment dyan. I-flex ko kayo sa bandang huli ng ating video ngayon. Maraming salamat sa patuloy niyong support. Medyo mainit-init na. Time check tayo, 8:35. Galing kami ng Pangasinan sa may Orbes Tondo. At dito na kami sa may mga mag-aalas 5 na yata. Umalis kami doon. Tapos nandito na kami sa may Marilao. Alas 8 na. Medyo traffic na guys. Kaya pangit yung daan nila dito sa may ano, Bulacan tsaka Pampanga. Grabe, bako yung daan, kita nyo naman. Tapos tirik na rangkada na lamad. Nanguna lagi ang mga motor dito sa Maynila. Mabibilis sumingit yung mga rider dito. Kasama na ako dun. Pero yun o, puro rider yan oh. Nasa likuran namin panay puro wheels. Ako'y siyo, ikaw ay ako. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Sana ay kakaliwa tayo guys eh. Salanti. Itu di petang teh mas lalu. Ang iyong ganda.
Uy, may traffic na, tartar. Lagi. Patapatang lebot nila to.